Hello everyone! Another day, another kaganapan na naman sa aking life. For today's video nga po ay nagluto ako ng ginataang isda na mukhang sinabawan. Paano nangyari yon? Tara, samahan nyo ako sa panibagong araw na naman po ng aking buhay. Kahapon nga po yung biniling isda ng aking partner ay hinati ko lamang para meron pa kaming pang ulam for today's video. Kung ang luto ko nga kahapon ay pinaksiw ko yung isda, ngayon naman ay gagataan ko po ito. O diba, nakatipid na naman ng person. Kalahating kilo kahapon, kalahating kilo ngayon yung aking lulutuin. Magkaparehong isda pero magkaiba ang luto. Para nga po hindi boring yung aking gagataan na isda, nanguha na muna nga ako dyan ng talbos ng kamote. Ang gusto ko sanang gulay na ilalagay ko doon sa aking lulutuin na isda ay kangkong. Kaya nga lang yung kapatid ko hindi mautusan, ayaw kumuha ng kangkong. Kaya ayan, no choice, talbos kamote yung malapit sa aming bahay. Buti na lang talaga at mahilig si mama magtanim-tanim. Kaya ayan, hindi na nga kami bumibili every time na kailangan namin ng gulay na pangsahog sa isda o karne. Nanguha na nga rin ako diretso dyan ng tanglad na ilalagay ko nga doon sa isda na aking lulutuin dahil wala nga available na luya sa tindahan, kaya ayan, tanglad na lang. Maraming tanglad yung aking ilalagay para mas masarap at mas mabango. Ay aba, ito na naman, nagsisibulol-bulol na naman ako habang nagvo-voice over, pero hayaan nyo, naintindihin nyo na lamang yun kasi ang hirap mag-edit pa ulit-ulit. At ito na nga po yung mga gulay na nakuha ko, at nakakuha pa nga pala ako ng bunga ng sitaw dyan. Malalaki na rin kasi yung ilang peraso ng sitaw na yun at baka hindi pa mapakinabangan kapag hindi ko pa kinuha ngayong araw. At pagkatapos ko nga pong mahimay yung mga gulay na sikaso ko na yung aking lulutuin, ayan, nilagay ko nga sa pinakailalim yung mga tanglad. Tapos saka ko naman inilagay itong sibuyas at bawang. Lahat nga ng mga sangkap inilagay ko na nga sa ilalim. Tapos inilagay ko na nga rin po itong sitaw. Nasa ilalim nga rin po iyan. At layer by layer pa nga talaga yung paglalagay ko ng mga gulay dyan. Inuna ko nga yung sitaw bago itong talbos ng kamote dahil mas matigas yung sitaw kaysa dito sa talbos kamote. Mas madali itong lutuin. Kaya ayan, kung mas mabilis maluto yung talbos ng kamote kaysa doon sa sitaw, eto mas mabilis maluto yung mga isda at madudurog ito kapag nasa ilalim. Kaya ayan, sa ibabaw ko na lamang po ito inilagay. Pagkaayos ko nga ng mga isda, nilagyan ko na nga ito ng mga pampalasang sangkap katulad na lamang ng paminta. Nilagyan ko na nga rin po ito ng asin, pati na rin po ng magic sarap. At isinunod ko na nga rin po ilagay dito yung gata. Dalawang beses nga po ako dito nagata, pero lahat yan inilagay ko na yan ng sabay-sabay. Parang sasaingin ko po yung pagluluto ko dito sa isda na ito. Kapatid ko nga po yung nautusan kong magpaapoy dito, kaya naman pagkatapos kong asikasuhin niya na isalang ko kaagad. Maisalang ko na nga po, itinakpan ko na nga po ito at hindi ko naman siya pwedeng halu-haluin habang niluluto, kaya papakuluin ko lang siya ng papakuluin. Habang nagluluto ako dito, itong kapatid ko lumapit na naman sa akin at sasali na naman daw siya sa aking video, kaya ayan, pasayo-sayo at ipinapakita niya nga dyan yung hawak niya. Kapag nga nakikita ako nitong kapatid ko na nagvi-video, sumasali nga siya dahil nga gustong-gusto niya napapanood yung sarili niya sa cellphone. Minsan nga kapag may hawak ng cellphone, sinasabihan niya ako na magpapapicture daw siya or magbibideo nga kami. Nasanay na nga talaga itong kapatid ko sa akin dahil simula nga ng baby siya na kapag nagbibideo or nagpipicture ako, palagi ko siya nakakasama, kaya ayan, gustong-gusto niyang nakikita ang kanyang sarili sa video. Dahil nga ako ay napagod, ayan, paupo-upo lang muna ako habang inaantay kong maluto itong aking nilulutong ginataang isda. Kumukulo na nga po ito kaya binuksan ko, tapos pinaliguan ko nga yung mga isda na inidaabot ng sabaw bago ko nga po ito tinakpan ulit para mas maluto pa. 10 to 15 minutes nga po pala yung tagal ng aking pagpapakulo dito. Mabilis lang naman siya maluto pero sinadya ko talagang abutin ng 10 to 15 minutes. Dahil nga po, wala, trip ko lang. Ayan na nga, pagkatapos ko magluto, naghain na nga kaagad ako dahil alas 11 na nga rin ito ng umaga at dadalan ko muna ng pagkain yung nagtatrabaho sa aming bahay. Una ko nga inalis yung mga isda para hindi madurog kapag kinuha ko nga itong mga gulay dahil dalawang hati nga yung gagawin ko dito. Isa dito kay mama at isa doon sa nagtatrabaho sa bahay namin. At ayan na guys, as you can see, parang hindi naman siya ginataan, parang sinabawan lang. Malit lang kasi yung nyog na ginamit ko nga dito, tapos na damihan ko nga siya ng lagay ng sabaw o ng tubig. Pero carry bells na yan, na importante may ulam, kaya naman hinati ko na sa dalawa at nilagay ko na nga dito yung sili na ibinabaw ko nga sa sinain. Dahil nga po meron pa ring apoy, sayang naman, kaya naman nagpakulo na rin ako dito ng mainit na tubig dahil naubos na nga. Nilagyan ko na nga rin ng isang baho at for sure kukulo na yan. Pagkatapos naman inihatid ko na nga itong pagkain doon sa may gumagawa ng aming bahay. At hayaan nyo na nga yung aking salamin nakasuksok talaga dyan sa may ano. Pagkahatid ko nga po ng kanilang pagkain, balik nga ako dito kila mama at tinignan ko nga itong aking iniinit na tubig. Yung mga oras nga pong ito, tapos na nga kami kumain lahat at pinakita nga sa akin itong partner ko yung tumubo nga dito na pili. At ang cute nga dahil nakasuklob pa sa kanya yung kanyang shell at aba naman pulang-pula ang ano. Basta. Pulang-pula, yan na ata yung magiging dahon niya, yung dulo na yan. Pwede na nga rin palang ilipat itong mga pinatubo ko ngang sili dito. Kaya naman sa susunod, ililipat ko na nga lang yan. Na po ako dito sa may baboyan at nakita ko nga itong aking baboy. Ayan, puro na naman at ang kanyang kainan. At sobrang dungis na talaga, kaya siguro ganyan kasi maliit lang po yung kanyang kulungan. Nilinisan ko nga yan at binigyan ko nga siya dyan ng pagkain. Yung kanyang kainan lang yung nilinisan ko at hindi ko na nga nilinisan muna yung baboy. At eto, binigyan ko na nga rin yung mga baboy ni mama ng pagkain. Nag-aagawin pa nga talaga sila dyan. Tubig nga lang po yung binigay ko doon sa dalawang alaga ni mamang inahing baboy dahil hindi nila or hindi
yun pinapakain ni mama kapag tanghali. As in, may limit lang talaga yung pinapakain ni mama doon sa mga alaga niyang inahing baboy, lalo na kapag buntis ng mga ito. Para hindi sila masyadong tumaba at mas lumaki pa, para mas may space yung kanilang tiyan sa kanilang mga baby BBN. Pag buntis sila, dinadayet ni mama, pero kapag nakapanganak na, pinapakain ito ni mama ng marami dahil nga syempre magpapasuso yung mga inahing baboy. Pagkatapos nga po nun, bumalik na nga ako dito sa may ginagawang bahay at ayan, may takip na nga yung mga gilid ng aming bahay, yung paligid niya. Kaunti na lang talaga at maayos na nga rin itong bahay namin. Ang susunod nga gagawin dito pagka natakipan na nga lahat ng palibot, lalagyan naman ng lupa. Siguro nga bago matapos ang week na to ay makakalipat na nga rin ulit kami dito sa aming bahay dahil nga talagang gusto ko na bumalik nga dito dahil hindi na ako nakakapag-affiliate. Gusto ko kasi kapag gumagawa ako ng mga content o mga videos talagang solo ko lang or may sarili talaga akong space. Namimiss ko na nga talaga mag-affiliate lalo pa ngayon wala na akong pera. Sa panahon talaga ngayon kapag wala kang pera, nakakapanglumo. Kaya sige, ito, doon mo yung pagpupukpok dyan ang matapos na nga kagad itong ating bahay. Pumunta nga si mama at itong aking kapatid dito sa may tinatrabahong bahay namin at dito na naman siya nagkukulit. At ayan, pinapasalo niya kay kuya niya Neil yung pako. At sobrang tuwang-tuwa ang bebe. O siya, hanggang dito na lang itong video na ito mga amiga ko dahil medyo napahaba na. Bukas na lang ulit, abangan nyo ang mga kabanata ng aking buhay bukas. Bye!